Hello guys, welcome to my YouTube channel. And now, ang isi-set up natin yung dalawang mid-high na crown na 12 inches. At saka ang gagamitin natin yung slim na amplifier, yung Ramsa, at saka isang mixer na 8 channel na Micol. So, itetest natin yung yung slim na amplifier. So, ito siya. Play tayo. So yung connection natin is naka stereo. Pasensya na kayo kasi malikabok yung guys, yung amplifier natin hindi pa natin nalinisan. So ito siya. Nagamit tayo ng transformer kasi 110 kasi tong amplifier natin na Ramsa. Don't forget to subscribe.